ito yung nasa loob ng Ace TV. Yan yung circuit niya. Tinanggalan natin yung mga lalagyan dyan. Actually, natanggal na natin yan. And then, yan. Yung cell niya is Samsung. As you can see, Samsung. There. So, kung nag-iisip kayo kung mumurahin ito, siguro mumurahin. Pero yung cell niya is Samsung. Yung cover niya. Yung cover niya, yan. Yan yung plastic. Ito, metal. Yes guys, ito yung Ace TV na na-dismantle natin kasi black yung screen pero may sound. Yung main problem is backlight problem, okay? So yan, nandito tayo ngayon. Ito yung backlight niya. Tinanggal natin yung white na cover para parang reflector. And to check guys kung may problem, since ito is 36 volts. And then as we check the circuit of this, parang naka-series siya na umabot ng 30s 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tapos dito another 6, 12. So 12. So mga tag 3 volts lang. So ito dapat 3 volts lang ito. Pero ito siya kasi wala akong multimeter, and then to check kung yung continuity and the voltage na from the panel kung ilan yung voltage niya. So ito siya, ito yung workaround ko since may emergency light tayo, and then the charging port, ito yung gagawin kong supply. Yan, nasa 6 volts or 5 volts. 6 volts lang yung battery pala, kala ko 12 volts. So safety tayo to test. So pero hindi natin i-test the whole, isa-isahin natin. So start tayo dito sa taas. Black, white. Dito walang positive, so negative lang. Ang gagawin ko, dito tayo kukuha ng positive. Yan. Kasi yung mga LED light na yan are in series. Yan, may ilaw. Yung ito guys parang wala. Then yan, ano naging wala kasi natanggal yung dito ko. So ulitin natin guys. Wala talaga. Yan, meron. Yan dito, meron din. Yan, meron din. Meron. And the last one.
meron. So ito lang yung may problem. Check natin to. Ito lang yung may problem. So to test that, I will try to short this thing kasi series yan sila sa isang linya. LED pabalik. So kung may putol dito, ito putol, hindi gagana lahat, although isa lang yung may problem. So I'm gonna try to start power the unit. Tatanggalin ko na to. One thing guys, kailangan ko to i-connect lahat kasi hindi siya gagana kung hindi naka-power on. Yan yung board niya. Dito natin ilalagay yan kasi dito ko yan kinuha. Ito siya yung connection for the ito yung remote. Okay, then hayaan na natin na ganyan. So balik natin yan dito. There. Then i-on ko na ulit guys. Saksak natin. Once done, I'm gonna getting the remote control to power it on. Ayan guys, nag-on na siya. Then isa-short natin yung dito. Ayan, umilaw siya guys. Yan guys, umilaw sila lahat. Ang problema yung isa hindi. Okay naman. Guys, tinanggal natin. Silaw. Yan kasi wala akong soldador. Later na lang. Let's try. Ganyan. Oh, yes. Yes. Ang dami problema sa sunod eh. Ano sa sunod sa gawa mo yun? Yes. Si LC yung karagtigo, ano ba? Hindi nga nag-block chip. Yan. Apit mo nga lang sa... Okay. There. Yan guys. Tapos na.
po kasi. Hindi, may mga siguro may mga panahon po na yung academic freedom ng student hindi